Yun, finishing touch na po tayo guys. Okay, Bruce. Yung pino ko na lang ito nasa dikit niya. Finishing na to guys, finishing na. Pwede na rin po kami. Hindi ko kasi yung brush kaya matagal. Oops, konti na lang Bruce. Parang ako man, huwag na rin ako. Paras lang pag-boy. Pagbigyan mo na ako.